Hello po, nandito po ako sa bahay ko. Ako ho bumili nito. Nag-ipon po kasi ako ng perang marami. Ito po TV namin. Ito po TV namin. And then, ayan naman po si Kai. Diyan. Ito na bagong gising na. Remulya po kami. Oo, kaya huwag nyo ko kakagalitan. Yung mga nasa aliyo. Kaya ngayon, ilan kalendari nyo nag-i? Kami 3. Yung galing sa baste, ayun, saka ayan. Ayan, dyan po kami nanonood lahat. Sa buong mundo, kasya po kami dito. Ganito po. January 12 yun. Bukas po ay birthday ni Carlo. January 17. Birthday ni 18 ba? 18. Birthday naman ni NJ. January 20. Birthday ni Kai. February, si Dario. Si Tito Taba, 6. Ayan. Ho. Si Mama, 9. Paano video daw? Yes. Video po tayo sa labas. Kasi mukhang maganda po ito. Pamilya. Ayan po. Ayan yung bahay ko yan. Hindi ko yun. At saka, yan po sila, naglalakad. Nakamot po siya ng ulo kasi ang dami niya pong kuto. 1 million views nyo po kami. Pepe. Hindi, dapat ay. Okay na po to. Tsaka, dapat po i-subscribe nyo po kami. Okay po ba yan? Huwag yun, ibura mo yan. Iba, bakit yung video mo? Sige, subukan nyo lang. Ito pong asong to ay malibog. Pati po tao binubuntis niya. Ang dami po naming materials dito. Ayun po. Pasok na ulit ako. May ka ba?